Kawal ko bro, iba pang inuts agad nga kakit ko na bap. Inuts, in short, inosente na bap. Alam mo naman kasi itsure bapa na pakit siya pa. Bap, na pong titindayo? Ine, iningaw sandang til-til ke, subo me. Special chicharon. Kamatan may ubi, tsaka may kabit kang taba. At para creamy yo, dinantay yung coffee mate ne. Ini naman ingawsan kong chili powder. Dinantay ang mga tidwa sa adwa brown pulburon. Siyempre kaya rin naninigawan tayo ng kakatamong style. Ingogo style. Ayan eh, gogo tayo man yan. Dapat makakyabe pati silver bracelet tamo. Tapos gogo tayo masalesen eh. Hanggang lalam para manyaman nyo. Balo mong balo pag okay niya kasi manaba-naba niya eh. Pag makanta pwede ta naman duro lara. Baka durugan niya. Yung chili powder kasi alisa pati. Oh, lawin niyo ko pa itsura na ang ka-cute. Ali kayo may gagana ka. Alwayan yung panggatal kong bullshit. Ano nga sabi mo boy? Okay ya. Shut up. Just feed me, bitch. Ay damo, ay newo. Sosoke, samul me. Magpakapsi ka loko dahil buwas ay nakasikatan.